40 years ago, itong dinadaanan namin ngayon na kalsada, papuntang bayan at pabalik ng bahay, ay nilalakad lang naman namin to ng mahigit isang araw. Dahilan sa wala pang kalsada at higit sa lahat walang kuryente. Naalala ko pa nung isang beses, habang ako at ang papa ko nung buhay pa siya, magkasama kaming dalawa pumuntang bayan para bibili kami ng bigas at ibang pangangailangan sa bahay. Habang si papa may karga-kargang bigas, ako naman ay nakasunod sa kanya habang dala-dala ko ang lalagyan ng gas para sa lamparilla namin tuwing gabi. Minsan aabutin kami ng gabi. Depende na yan sa lakad mo kung gaano kakabilis. Pero kasi dahil sa layo, may pababa, may pataas yung dadaanan mo, minsan may malaking ilog na dadaanan. Gustuhin mo man na ayaw mong mabasa dahil sa sobrang init ng nilalakad mo. Pero hindi talaga pwede, wala kang choice kung di mabasa. Kailangan mo talagang tapakan ang tubig sa ilog para makatawid ka. Ang mas naalala ko talaga dati at nai-excite ako habang naglalakad kami ni Papa, yung palapit na kami sa lugar kung saan kami hihinto at iinom kami ni Papa ng tubig. Yung may masarap na tubig at sobrang napakalamig sa ilalim ng malaking puno ng kahoy ay yung dahon ng saging na tinutupi para kami makainom. At yun yung gagawin naming tabo. Kaya nasabi ko sa sarili ko na imposible talaga na magkaroon kami ng kalsada at kuryente dahil sa layo ng lugar namin. Pero laking gulat ko na lang noong isang araw malaman kong ganito na pala sa amin. May malaki at magandang kalsada at higit sa lahat may kuryente na. Dati kasi hindi ko talaga ma-appreciate ang lugar na to. Ganun naman talaga dahil nasanay na kami sa mga tanawing ganito. Pero ngayong bihira na lang kami makauwi dito dahil sa city na kami namamalagi, ay sobrang napakaganda pala ng lugar at ang sarap balik-balikan. Pero hindi ko pa rin maiwasan na maisip si Papa at nakaramdam ako ng awa dahil nga nawala siya sa mundo na hindi niya naranasan ang ganito. Pero Papa, kung nasan ka man ngayon, alam kong masaya ka para sa amin. And sorry at hindi mo to naranasan. Pa, huwag kang mag-alala. Ikaw lagi ang nasa aking alaala tuwing uuwi ako rito sa atin.